So guys, dito sa Japan, today is August na karon. Then if September, October padong na dito, so winter time na, so we will enjoy the rest of the summer, no? Kasi di kami makaligo pag tingtugnaw na, no? So naadi mi karon sa beach dito sa Ominos, no? O katong yung gusto maligo, punta lang kayo dito sa part to dito sa Itajima to, sa Mitaka. I-search nyo lang Ominos, kita nyo dyan. Ito yung lugar nila, yung landmark, no? Wala medyo naligo. So enjoy muna natin yung ating day off together with our family. So don't forget to follow Louie TV, no? Ingat kayo palagi. Hello guys. So mo din akong anak, no? Medyo puti lang siya, kay puti man ko. Napaig lang ko kay. Pero mao gini akong naong sa una akong bata ko when I was a child. I remember when I was a child, this is my ganito ako kahansam. Pero ngayon, nagkalagnat ako kasi hindi na ako balik sa aking dating kagwapuhan. So okay lang. At least may kasabihan naman kung ano ang puno, yun ang bunga. So tingnan nyo yung bunga. Yung puno naman na duro, na daot na. Dubok na guys. So we're enjoying our day off, Yasumi. Today is Sunday, araw ng linggo. Nagkaykang. At andito na naman yung nagkaykang. Napakaputi na namin yung nagkaykang. Shoutout ni Dudong. Shoutout si Dudong. Shoutout to Trugay, no? Ila dong, nagkaykang ko dong. Dong, nagkaykang ko pili. Lami kay dere. Uso di ka, uso. Hello. Oy, Jubakong. Hello. Oh, hello. Isay, nani kore? Nimutay? Ini. Pre, napugos na ko ni siya ng trabaho ani. Ha? Tas kita. Ay! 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 Hello guys, so dami karon sa beach, no? Together with my family. Ogadre, si Yuri ang nag-benkyo. Yasi, ay, Jinbo ni Hongo siya pero wa. Domo, konnichiwa. Eto, Konnichiwa, minasang. Ina nga na. Kasi na naman mayini desu. Yuri desu. Nande anata ima genki desu ka? Yes. Namai wa? Desukowa desu. Ay. Kasi na naman wa, Lucas no Kaori de Jinny no Sasha. Ay, ippay na gay no, nabay na gay. Watashi namai Luis-san Gascon desu, Tamara desu. Watashi wa Sanjuro Kosai desu. Gento, gento. Gento. Jabakong. Hi. Konnichiwa. Konnichiwa. Genki desu ka? Sa. Tisai. Daijoubu? Daijoubu desu. Mommy. Yes. What you doing? I'm doing like this. Meet my son, no? Oh, plastado kayo. And this is my nephew, no? Oh, nephew. And this is my son, Loy Jose the second. What's up? What's up? Oh, porma this is. Oh, this is my family. This is Tizay. This is my wife. Hi, ma. Hi. Hi. So hi guys. Hindi ko lang si Dogad and you go to there. So unsa may makasulti, anong masasabi mo sa panahon ngayon? It's so hot. Oh, ito merong nagako. Hi. Shout out sa imong mom. Shout out sa imong mama o papa. Mama, pangalan? Rubuda daw sa. Shout out. Yan na ka diri, na ako diri. Na ako diri sa dagat ma. Oh. Kumusta ka di, Mayna? Kumusta mo? Kumusta si Philip dia ma? Wala, okay na. Philip, kumusta dong Philip? Philip, nagunsa ka diha Philip? Wala magkaka ano? No, wala mo ni. Ligoy bro. Bro magtakabiwats? Gira. Ha? Dugong kay
Okay, no? Shout out ako mama si Rosan or Buda Cudino. Og si... Og si Phil, shout out ko kay Philip or Buda. Okay, so ipakita ang imong giunsa asa ka na gako sa tingnan niya? Kay Kang. Okay, say no. Yeah. Oh. Ano serba mo? Oh. Yeah. Mata. Tagata ka na. Hello. Ang ligo eh. Labihan na, ibihan mo tagtawa naman. Klaro na. Hi! So guys, we're going home na. Bye-bye hanggang sa susunod nating vlog.